Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Raul, isa sa marami ninyong tagapakinig dito sa Middle East. Sa inyo kasi nakakahanap ako ng kakampi. Malaki ang naitutulong ng mga kwento, payo at tawa ninyo sa amin dito. Dahil sa inyo, natututunan kong huwag masyadong dibdibin ang problema. Tinuruan niyo po akong bumangon para sa Take two. Action! Tinuruan niyo akong bumangon para sa pamilya at para sa sarili. Kaya naman ngayong may pinagdadaanan, kayo agad ang naisip kong sulatan. Ganito po kasi, may matagal na akong kaibigan sa opisina. Sabay kaming kumain, magpahinga, at magreklamo sa trabaho. Masayahin, palabiro at tila laging positibo sa buhay. Lately, unti-unting naging kapansin-pansin ang kanyang marangyang pamumuhay. Bumibili siya ng mamahaling gamit, bagong sasakyan, alahas at palaging nagbabakasyon. Samantalang ako na mas mataas pa ang sahod sa kanya, kailangan magtipid, mag-ipon at magtiis. Hindi naman po ako naiinggit. Nagtataka lang ako kung paano siya nakakapamuhay ng maluho. Isang araw nasagot ang tanong ko. Sabay kami pauwi nang may tumawag sa kanya. Naka-headphones ako kaya akala niya siguro wala akong naririnig. Malinaw na sinabi ng supplier, nakausap niya na may 5,000 dirham siya sa transaksyon. Humigit kumulang 78,000 pesos ito. Nanlamig ako. Yung kaibigan kong pinaniniwalaan ko ng buo ay sangkot sa mga irregularidad sa kumpanya. Kaya pala may mga transaksyong lampas-lampas sa tunay na halaga. Ang perang pinaghihirapan ng kumpanya, may bahagi pa lang napupunta sa sarili niyang bulsa. Naalala ko tuloy kung paano ako singilin ng sobra sa health insurance. Noong 2024, umabot sa 6,000 dirhams yung tinaas. Itong taon, 9,000 dirhams yung dagdag na siningil. Pinatunayan ko lang sa doktor na wala naman akong kailangang dagdag na bayaran. Hindi lang yun. Nawala ang lahat ng extra charges sa account ko. Nabigyan pa ako ng dental at optical coverage na wala naman dati. Di nagtagal, sinabi sa akin ng kaibigan ko na siya daw ang nakiusap para mabawasan ang charges ko. Gusto kong sagutin na hindi naman siya doktor para magawa niya yon, pero pinili kong manahimik. Ano yun? Yung part na yun? Parang... Sa ano siguro, medical ano nila? Kaya nga, hindi parang nasingit. Hayaan mo na. Nangingialam. Nangingialam sa nagsulat. Sorry po, kasi parang nagulo eh. Oh. Anyways, tambalang kumikinang, dapat ko ba siyang harapin at isiwalat ang katotohanan? O mananahimik na lang ako? Ngayon buwan lang kasi may bago na naman siyang sports car. Ayoko namang makasira ng kapwa. Mabigat ang parusa dito. Pwedeng mawalan ng trabaho, makulong, o mapadeport. Kaya lang, kung patuloy po akong magsasawalang kibo, baka hindi naman po ako patahimikin ng konsensya ko. Salamat po sa inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig. Raul.
Si Raulo may problema. Oo. Si Raulo? Hindi, si Raul. Si Raul. Sino si Raulo? Okay, Raul. Mabigat to mabigat to mabigat, na. Kasi konsensya mo kalaban mo dito. Pero una sa lahat, hindi rin naman tayo magbe-base ng sobrang daming conclusion sa isang assumption. Kasi inassume mo lang sa isang phone call na narinig mo na nagsalita yung friend mo pero hindi mo narinig yung kausap niya. Para sa akin I mean mahirap na maging basihan lang yun eh. Narinig ko sabi niya may kita ako ng 5,000 dirham dyan eh. Sure ka bang kausap niya taga-kumpanya? O sure, I mean yun lang yung sinasabi ko na hindi ka pwedeng mag-conclude based lamang sa isang pangyayari. Telecon, sa isang telecon na hindi mo naman narinig yung kausap. Tsaka isang pangyayari. I think the best thing to do is hindi magsusumbong agad. The best thing to do bilang kaibigan mo siya, sabi mo nga, kung iintindihin ko yung part na sinalo niya yung tungkol sa medical insurance, kasi parang parang nawawala. Parang ang basa ko doon, parang halimbawa, ito lang yung dapat na makiklaim niya sa medical insurance, parang sinave siya ng kaibigan niya. So parang sa kanya, labag sa kalooban niya na tinulungan siya ng kaibigan niya kasi nga yung kaibigan niya may ginagawang hindi maganda. Parang ganun lang yun. Yun lang. Ganun lang yung ibig niyang sabihin. Parang pampadagdag ng ayaw na magkaroon ng utang na loob. Parang pampadagdag sa dahil nga tinulungan niya ako dito. Hindi ko na ba siya isusumbong? Okay, sige. Parang ganun siya. Kasi parang naguluhan ako dun sa part na yun. But anyway, so yun. Ang sa akin hindi ito para magsumbong ka kaagad sa otoridad. 'Di ba? Kasi nandun ka na sa deportation, nandun ka na sa kulong, at nandun ka na sa mawawalan ng trabaho kaibigan mo yan. So the first thing to do is to talk to that friend. Sabi mo sa kanya na, uy kung ano yung kwento mo sa amin? Hindi ka naman dating ganyan. Sabay lang tayo kumakain ng sardinas. Ang kinakain lang natin ganito. Swerte natin kung may sarsa yung kinakain natin. Kasi yung sweldo natin na ito lang. Tapos isang araw may pa-sports car ka. Isang araw mamahali ng gamit. Isang araw may travels. Ano nangyayari, friend? Malay natin, may legit naman din talaga siya na mga na source. Racket, correct. Diba para sa akin? Kasi yung sinasabi mong parang kumita siya sa kumpanya dahil sa mga kung whatever. Sa tingin ko hindi pambili ng sports car yung kita hindi sa ganong level. Pero depende din. Depende din kung malaki yung kontrata, kung malaki yung kumpanya nila. Sa bagay. Kahit piso lang yung overprice mo dyan. Pero sandamukal, ganyan. So yun nga, ang sabi ni Nicole Raul, the best thing talaga to do is kausapin mo yung kaibigan mo. Yun lang yun. Kausapin mo muna siya. Tapos I think dun yun ewan ko kung kailangan mo pa magsumbong. Halimbawa, Jegs, kunyari nakausap niya, tas kinonfirm, meron akong mga ghost projects sa company, mga ganyan. Susumbong ka ba rekta? Hindi, sasabihin mo siya, papayuhan mo siya bilang kaibigan na hindi tama yan. Kung po pwede, itigil niya na. Kasi ako, hindi man ako ang magsumbong sa'yo, but definitely, dadating yung panahon. May expose yan Eventually. Oo, diba? eventually Yun yung ako sa akin ganun lang din Kausapin mo siya para yung konsensya mo na at least alam mo sa sarili mo na you did your part. You did your part para umayo siya sa kanyang maling mga gawain. Pero una sa lahat, i-confirm mo muna. Kasi baka naman galing lang din sa tama. Alam mo naman ng ang chismis, may dagdag, may bawas. Ayan, kasi posible din ito yung mga possibilities na sinasabi namin. Posible ding fuel din ito ng inggit. Correct. 'Di ba? Lalo na kapag sinabi mong hindi ako naiinggit, mas lalo ako naniniwalang naiinggit ka. Hindi naman ako naiinggit, 'di ba? Pero sa totoo, meron kasi tingnan mo, bakit mo sinabing, kumpara naman sa sweldo ko, sweldo niya, mas mataas yung sweldo ko. Pero bakit mas nakakabili siya ng mamahaling gamit samantalang ako, kailangan ko mag-ipon. Hindi ba't kapag wala talagang inggit hindi yun yung POV mo Ang iisipin mo, oh my gosh, I'm so happy for you na nabibili mo yung mga gusto mo, yung kaartehan mo, legit na may pambili ka, 'di ba? Happy ako for you, hindi yung yung sweldo ko nga mas mataas kaysa sa'yo, pero ba't ako mag-iipon? Tapos ikaw gumagastos. Sabi mo sa akin walang inggit doon.
Diba? Real talk ka na lang din ang pag-uusapan kasi total yun naman yung intro mo sa amin, diba? Na sa amin ka humuhugot, ganyan. Kailangan mo rin maging self-aware na maaaring ito ay parte din ng inggit. Kaya na-fuel ka na, ay nako, mali talaga. Pwede yan ma-deport. Pwede yan mawala ng trabaho. Nandun ka na, ang layo na ng narating mo, friend. Tandaan natin, Raul, na sa buhay default natin, life is unfair talaga. Totoo yan. Basic yan. Correct. Basic yan na unfair talaga siya. Kaya, pero importante din na tingnan mo rin din, kilalanin mo yung kaibigan mo, alamin mo, uy, baka pwede mo naman akong maano dyan sa extra mo kasi kailangan ng family. Kapag sinabi niya, ito kasi ito yun medyo illegal wag, labas na ka na dyan. At pagsabihan mo na siya. Yun yung gagawin mo. Pero kapag ka sinabi niya, ay nako, naghihintay lang naman ako natanungin mo ko kasi alam mo, secret lang talaga to. Hindi kasi pwedeng pasabi sa lahat. Tapos makita mo na legit, legal, at hindi kayo mapapahamak dyan. Kung tunay din siyang friend, mag-share siya sa'yo. Correct. At kung talagang tunay kayo magkaibigan, mag-share talaga kayo. Tama. Kasi ito, hindi naman to sekreto para sa lahat ng mga Pinoy. Marami ding kapwa nating Pinoy sa Middle East na dahil sa pera, ini-isplok yung kapwa Pilipino na gumagawa na may mga illegal na ginagawa. So kung hindi ka man, kung totoo man, palagay natin, for the sake of argument, kung hindi ka man, totoong ginagawa ng kaibigan mo, Raul, ay illegal. Hindi ikaw yung mag-i-isplok, definitely merong iba. Oo. Merong so, warningan mo na siya. Pero again, sabi namin, alamin mo muna kung yung hinala mo is totoo o hindi. Nga. Diba? Tapos, pluk mo din sa amin. Paano magka-sports car? Splok mo sa amin. Diba? Para everybody happy. Correct. Ganyan. Ano ba pangalan ng kaibigan mo? Kaya nga, if-friend namin sa Facebook. Nagsimula ba sa letter B? Ayan. Ay, nako, may sports car gets namin yung nararamdaman mo na nakokonsensya ka, diba? But, marami kasing senaryo Pwedeng halimbawa, legal naman yung pag-aasikaso, natuwa lang yung contractor o yung supplier dahil mabait, inaasikaso sila. At may extra. Maraming pera yung mga tao doon Bibigyan ka ng extra. May mga ganun Tama. Pero hindi naman siya bribery, pero sign of pasasalamat, di ba? Hindi natin, ang daming ako, ang isa ko pang nakikitang senaryo. Type siya nung supplier. Nakikita sila sa disyerto. Nakikita sila, correct. At doon nagaganap ang mga bagay-bagay sa disyerto. Dinidiligan nila ang disyerto. Nagkakaroon ng pagdilig sa disyerto. Diba? At ang kabayaran ay sports car. I mean, hindi natin i-judge kung gusto niyang magpabayad ng sports car sa pagkakadilig sa disyerto. Hindi natin lahat malalaman ang lahat ng ito kung ano man talaga. Kung hindi mo siya kakausapin. Sabihin mo, I'm so bothered. Ano nangyari? Isang araw, ganito, ganyan. Parang, yun, pinaka-the best way nga. Share mo naman sa akin. Gusto kong maka-extra racket. May racket kang iba Totoo. Pag at saka, na hindi maganda. sabihan mo siya. At saka, ang pinaka-unfair din for your friend is, i-judge mo siya sa isang bagay na maaring hindi niya namang ginawa. At ito ay dahil lang sa nainggit. Diba? May madami, ang inggit po ay lason. Marami po ang nasisirang relasyon, pagkakaibigan, samahan dahil sa inggit. Kasi sisiraan mo kaya naman siya nakakuha ng ganyan Kasi ganito, ganyan. Basta OFW ka, especially dyan sa Middle East, parang hostile environment, yung emotion mo, very unstable kasi malayo sa pamilya. Yung mahirap ang buhay. Yung makakita ka lang ng sa kaibigan o kakilala mo, kapwa mo Pinoy, may minsan nagtitrigger na Kaya nga. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!